In this video, ipapakita ko sa iyo kung paano mag-add ng YouTube info card and when to add a YouTube info card. Hi, ito nga pala si Allen De Leon and welcome sa Allen Online TV. If you're new to this channel, then may gusto akong ibigay na free ebook sa iyo entitled The Top 5 Free Tools for YouTube Live Streamers. May iwan akong link dyan sa description. Pwede mong i-click or pwede mo rin i-click dyan sa my YouTube art channel banner ko. I-click mo lang, then provide your name and email address para mapadala ko sa iyo kaagad. Actually guys, hindi ako fan ng info cards. As much as possible, ayaw kong maglagay ng info cards sa mga videos ko. Mas gusto ko pang maglagay ng end screen kaysa sa info cards. But I do have two reasons kung bakit ako naglalagay ng info cards. But before I go into that, why don't I show you first yung how to add an info card. Then, pag nagawa natin yon, saka ako mag-proceed sa when to add an info card. At dun ko na rin sasabihin yung two reasons ko kung bakit ako naglalagay ng info cards. Okay, so if you're ready, why don't we head over sa computer screen ko para masimulan na natin to. Okay, so you ready? Come on, let's go! So very quickly, let me show you how to add an info card. Follow my cursor. Okay, so click natin yung YouTube Studio. And then dito tayo sa content, pili tayo ng video na lalagyan natin ng info card. Let's say, ito na lang. Click natin to. Yan, sa may details, makikita nyo kaagad dito yung cards. Click mo yan. Okay, so discuss ko lang to. Ang pwede mong ilagay sa info card is add info card linking to a video, a playlist, another channel na pwedeng second channel mo or kaibigan na channel mo gusto mong tulungan sa pagpo-promote, or a link for a particular website. So yung sa baba, ito yung timeline from halimbawa ilang minutes ba itong video na to. It's 7 minutes and 20 seconds, so pwede ka maglagay na info card dyan. So let's say you can move the timeline. Halimbawa dito pagdating sa 4 minutes gusto mong maglagay ng another video. Let's say may promote kang video. So, ito, halimbawa, click mo yan. Ayan, nandyan na siya. Makikita mo, nandito na siya. See? So, once na-hit yan ng timeline, i-play lang natin. Once it touches it, yun, biglang lilitaw siya. Yan. So, ngayon, makikita yan ng viewer mo. And when they click this, then, exit siya sa video mo, then mapupunta naman siya sa video na ito. Now, the maximum info cards na pwede mong ilagay sa video mo, if this is your timeline, makikita mo, nilagyan ko na siya. 1, 2, 3, 4, 5 info cards. So, makikita mo rin dyan at yung kung saang time mo siya nilagay sa video mo. So, kung gusto mong i-delete yung mga info cards, ito lang naman, click mo lang yan, mga delete, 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 then madi-delete siya. Okay, and then dito rin, pwede ka maglagay ng custom message or text teaser para mag-appear yan dito. Ako usually hindi ko na nilalagyan, pero kung gusto nyo, pwede rin naman. So that's how you add an info card sa video mo. Kanina na-mention ko na hindi ako fan ng info cards. Why? Because it can hurt your audience retention. Let me give you an example. Meron kang 5 minutes na video. So, naisip mo i-maximize yung allotment mo ng info card. So, naglagay ka ng info card. So, parang 1 minute per info card. 1 minute, may info cards na lumabas. 2 minutes, may info cards na lumabas. What if yung audience mo, 1 minute pa lang, i-click niya yung info card mo? So, ibig sabihin, lalabas siya ng video mo. So, ano ang mababasa ngayon ni YouTube algorithm? Mababasa niya, ay, hindi maganda yung video nito. Kaya 1 minute pa lang ay umexit na kaagad ang viewer. So, hindi natin to i-recommend at hindi natin sasuggest itong video na to kasi hindi maganda. So, sayang. Instead na nakatulong ang info card, ay napasama pa ang video mo kasi naapektuhan ng iyong audience retention. Now, to answer the question when to add a YouTube info card, well, disclaimer lang guys, this is based on my experience and what works for me. Ito yung dalawang reason kung bakit ako naglalagay ng info card. Number 1 is when I'm promoting another video para sa viewers ko. What I do is I am placing that info card towards the end of the video but before the end screen. Never on the first 2 minutes of the video or not even sa middle of the video.
towards the end of the video before the end screen. The number 2 reason kung bakit ako naglalagay ng info card is because of the dips. So guys, let me show you an example kapag may dips sa aking video para mapakita ko sa inyo na dun ko nilalagyan ng info card. So follow my cursor. Let's proceed sa YouTube Studio. And then we are going to select a particular video. So siguro itong video na lang na ito. This one. Ang maganda sa video na to, nung May 24, 2021 ko siya ginawa or in-upload. So, more than 7 days. So, marami na yung data. So, click natin. Dito tayo sa Analytics. Dito pa lang sa Analytics, makikita nyo guys dito sa Key Moments for Audience Retention. Itong dip. Pag i-click ko yung dip, then ipapakita niya rito sa chart. Dito, nangyayari yung dip. Ano ba ibig sabihin ng dip? Dito sa chart guide, dips mean viewers are skipping or leaving your video at that specific part. So, worst scenario, sabihin natin sila ay umaalis na dito sa 6 minutes and 5 seconds. So, ibig sabihin, dyan natin maganda lagyan ng info card para before they exit sa video natin, may ma-offer tayong ibang video na pwede lang mapanood at kahit i-click nila, okay naman na yun kasi lampas na siya ng 50% ng video mo or audience retention mo. So, okay na yun. Actually, I'm already happy kapag tumagal ang isang viewer ng 50% sa video ko. So, ang gawin natin is, tandaan natin to, it's 6 minutes and 6 seconds. So, balik tayo sa dito sa ating info card. So, ito yung cards. Click natin. Okay, so i-forward lang natin to. There you go. Hanapin natin yung iting time, 6 minutes and 2 seconds. Gawin na lang natin, yan, pwede na yan. 6 minutes and 5 seconds. Oops, lumampas na. Sige, pwede naman na. Mabilis lang naman yan. Yan, sakto. 6 minutes and 6 seconds. And then, click natin itong video para lagyan natin ng info card. Now, since virtual DJ ito, maganda kung related ang aking pwedeng ibigay din na video. So, ito yung gusto kong ibigay sa kanya. How to download virtual DJ. So, click ko to. Then, ayan na yung info card. So, pag i-play natin, tanggalin ko lang yung audio. Pag i-play natin, ayan. So, makikita natin mag-appear yan pag pumalo siya ng 6 minutes, 6 seconds. Kita nyo, ayan na siya. So, that's what I do na pag nakita ko yung dips, then mag-offer na ako ng isa pang video via info card. So, kung alam mo yung mga dips ng video mo, ibig sabihin, maaaring dyan sila umaalis, then magandang maglagay ng info card to salvage the situation. Meaning to say, aalis na sila sa video mo, so maglagay ka na ng info card para bago sila umalis, baka yung i-offer mo na bagong video ay i-click nila and then manood ng bagong video mo. So, you were able to save the situation because you offered another video via the info card. Now, if you want more views or watch time sa videos mo, then I highly recommend that you watch this video. By simply answering comments, makakakuha ka ng mga views or watch time. So, make sure to click this video and I will see you there. Thank you for watching Allen Online TV. Make sure to like this video, write a comment, and don't forget to subscribe. See you in our next video episode.